Dayag. Pinta Dayag, July 18 to 23. Ang dami lang display dito, 1:30 PM at ICN Tagbilaran City Hall. Exhibiting, ayan oh. Dito na lahat. Ayan, wait. Pakita ko. Series. Ang gaganda ng mga paintings nila. Look at this. See? Nagmistulang museum ngayon ng Island City Mall. Ayan ang description. Ayan, tawagan niyo siya kung gusto niyo ito. Ito ay ginagawa ko. Hindi ako sponsored guys. Pero ako ginagawa ko lang ito para matulungan natin itong mga boholanos na kapwa natin na mga magagaling na pintor para naman sila ay maging masipag at masigasig sa ginagawa nilang pagpipintor. Ito, Victor King. Yun, sa plaza. Oh, ang ganda. Ay, kumusta? Ay, alam ako kailan mo ikaw man di ay pagkatawa niya nakailan na po si Ma'am. Oh, Ma'am Landita. Husband mo, yes. Ito estudyante, yung papa niya kasama ko sa school. Tapos dinala ko siya, tingnan mo yung artwork. Artwork na anak niya. Ang galing ano? Ang galing. Ano to? Plaza sa Calabas. Ang galing ng mga pintor. Talaga. Estudyante din namin yung Oo, estudyante ni Ma'am. Oh, ang gwapa ni Ma'am. Nay, ang husband. Kaya pala magandang tawa niya. Uy, nag-honeymoon sila. Uy, ang asawa niya. Nakakatuwa si Ma'am. Ang ganda niya. Tapos masayahin. Ayan, yung mga estudyante ni Ma'am. Ang gaganda ng mga paintings sila. Wow, talaga. Work of art. Masterpiece talaga nila yan. Oh, see? See this? Ang daming tumitingin guys. Pare-pareho namin na mahihilig sa ganyan. Wow, ang ganda nito ah. Oh. Ang ganda. Oh, mga ibon. Ang cute. Sa mga mahihilig sa nature, ito, gusto ito. Wow. Ito ay 15K. May price naman pala. Ayan. Ito 12.5. Ang ganda. Diba? Ang ganda ng mga tip. Ang daming carvings dito. Ito gusto ko. Saan ko ilalagay yan? Sana masakyan natin. Ang galing ng gumawa nito. Wow! Grabe ah. Ang ganda. Is this for sale? Ayan, contact mo raw si Maximo Di Sumabal Jr. Ayan. Wala siyang number. Ito po ang calling card niya. Oh. Ayan, papakita ko para sa inyo kung gusto niyo tong kanyang carvings. Ito. Oh, see? Ito, gusto ko. Nakakatakam. Kain na tayong lechon. Kain na tayong lechon. Parang lechon talaga. Totoo. Parang 3D, ano? Ang gandang ilagay sa kusina yan. Para kung makita mo na, kahit na hindi ka na magluto, yan na lang ulamin mo. Titigan mo lang, tapos parisan mo ng kanin. We! Papatawa, di naman kalbo. Ano ba yan? Ito naman, oh, babae pa ha? Sandra Cristina M. Dungque. Lechon. Lechon tabay. Ang galing. 6.5 ito guys. Lechon tabay. Oh, ang ganda. I love it.
Ang ganda naman ito. Lechon tabay. 6.5 lang oh. Bilhin nyo na si lechon. May forever lechon ka na. Hindi ka na mauubusan ng lechon yan sa kitchen pag yan ang nilagay mo. Oh, di ba? Meron pa dito? Meron pa. Ay, sold na raw to. Ito naman. Sold na pala eh. Bakit pa din-display? Anyway, syempre, magandang tignan eh. Ang gagaling ng mga pintor natin ah. Ito ay 4,000 from Natalie John Manigo. Ang gagaling nila. See? You see that? Oh, diba? Ito naman ay 5,000. Ayan. 5,000 yan. Ganda. At dito naman yung mga carvings ito, oh, doon may lechon ka. Doon naman sa table mo, lagyan mo rin ng fruits para di ka maubusan ng fruits. Ayan oh. Ah, di ba? Fruit tray. Oh. Ayan, parehas nun sumabal. Sumabal. Ang ganda. Ang galing nilang mag-carvings, ha? 10,000. Very, very beautiful. At dito naman, ito. Wow. Wow, what is this? Fermin Lorden Takan. Punong bato? What? Punong bato. 18K. Ayan ang number niya, guys. Punong bato. Oh, see? Ang gaganda. Ang ganda ng bahay, oh. Wow. Bohol Coffee Bar. Yun. Very good artist. Ay, ito ang ganda. I love this. Wow. Luminarias. Magkano? Walang price. Ayan ang number niya, guys. Ang galing niya. Wow. Ang galing. Ang ganda, oh. Ganda, diba? Oh, yung mga naglalako sa sidewalk. Very nice. Ako kasi, meaningful sa akin tong picture na to kasi kahit meron sa supermarket minsan ay nakikigulo ako doon sa sidewalk kasi gusto kong matulungan yung mga katulad nila na gusto rin kumita, kawawa naman, walang mga pwesto, pero Jonathan Benjo Manigo. See? Ang ganda, so touching. Touching yung mga nila, ibang mga paintings. Ayan oh. Ang ganda. Ayun, may pakita ko guys ha. Ayan yung mga naglalaro ng saranggola, and then ito yung naggagawa ng tuba. Ayan Boholano wine na made out of the coconut. Ewan ko yung liquid nung yung sabaw ng coconut yata yun galing. Ito naman yung nabuntis na angel. Bakit nabuntis si Angel? Ayan. Ayan, nabuntis yung angel, oh. Hoy, ang ganda. Naalala ko tuloy ng bata ako. Ayan, ganyan kami. Ganyan yung poso ni Lola, oh. Ganun. Tawag nila dyan, Jetmatic. Jetmatic na water pump. Ayan. See, ang gaganda. I love it. Ito yung flowers. Ayan. So, ito naman nagyayan, ha? What is your reason? Gutom ka na? Hindi.
Pagod na siya sa mga pila-pila doon sa mga lakad namin. So, let's go. CR daw muna. Wow, ang galing niya ha. Galing. Tara. Ang daming display dito oh. Antikera. Andito na naman yung mga native products. Ang dami. Ayan, pasadahan ko lang guys kasi nagmamadali kami because you know, the time is running so fast and you know naman, half day lang namin dun sa mga workers. Sabi ko, promise ko, mag-half day kami, 1 o'clock ang pasok nila. Ang oras na is 11 na. And you know, syempre, tingnan ko pa yung pananghalian ng mga anak ko. So, bibili lang kami ng something sa Goldilocks and then uwi na. Kasi magluluto pa ako. Pero sa tingin ko, magda-drive-thru na siguro kasi 11:30 na. Punta lang kami dito sa Goldilocks. Uy, bakit ang daya atang bumibili? Oh, sorry. Wow, ang gaganda nga. Ang gaganda ng mga abubot. Gusto ko rin yan. I love that. Abubots. Ang gaganda. Wow, mabili sila siguro reasonable ang pricing. No? Tagpila man ni. Tagpila ni nga ni. 50. Ha? Nagwa na nga ako. Tagpila ka na. 150. 50 lang ha? Oo. Kasi mga dagmay lang. Ah, really? Okay, mas nice. Ala, bukat ra ba ni? Di kayo, ano daw. Oh, dili madawat atong dunggan. Ala, look at that. 50 lang. Kaya naman pala pinagkaguluhan. Oh, nice. So much. Ay, ang ganda nito. Tag 50 lang, guys. What is the name? Frisander Enterprises. Ay, ang cute. Ay, ang cute. Ang cute, may tassel, oh. Ala, sabi ko punta ako sa Goldilocks. Ano ba yan? Anong nangyari sa akin? Na-stuck na ako dito. I love this. Bling bling. You know, pagka nag-live ako, I need this. You know naman. Ala, oh my God, daming mga ganda. Ang gaganda guys. Frisander ang pangalan dito. Till what day? Till what day mo na diri, ma'am? Antud anos aman? 30, ma'am. 30? Saturday. Saturday? Hanggang Saturday sila dito. Sandugo pala ito na display. See that? Oh my God. Ano ba itong klaseng vlogger na ito? Di marunong. Ha? Tag 50 ni ma'am? Morning, tag 50? Oo, naman. Okay, ipang regalo ma'am. Kana 50. Palit na mo, tag 50 lang. Ang cute. Oh. Ang cute. Ay, maing ana man di ay. Maing ana man di ay. Ay, ang cute. Oh. Oh, accessories. Dito na tayo magsulog. Bugkuan. Yung kanina lang. Bukat man tingali. Bukat. Maliliit lang. Ay, ang cute. Cute. Okay, magtingin ako. May mga wallet pa sila. May mga bracelet. Ang dami. Ang dami, guys. Oh, see? Ang dami.
Ayan. Bumili rin siya, mga panregalo. Mga, ano, bigyan niya siguro na anak niya. Ayan. What is this? Keychain. May mga keychain, bracelet. Wow, ang cute. One. Two. And then five. Hira, ma'am. Nahanap ako yung ani. May pink pa. Teka, may pink pa. Ayan, may pink pa. Okay. Yara, ma'am.